Our Christmas tree. Good morning! So, ngayon magkakabit kami ng Christmas tree. Pasko na. Kabit na namin ang Christmas lights. Our diet Christmas tree. So ngayon, magkakabit kami ng Christmas balls. Christmas balls. May tayo ng mask dahil sa aking allergy. Maya, babahin ako ng babahin na ito eh. Diba ito, Rachel? Paru-paru-chi, paru-paru-chi. Paru-paru-chi, paru-paru-chi. Sarap magkape. Ibang isa. Nag-decorate pa rin siya doon, no? Nakailang ulit na po yan.